And ang aming pong TikTok account ay at CLTV36. At ngayong araw ng Webes, narito na po ang ating topic question of the day. Sinong content creator ang gusto nyong mapanood sa ating programang topic? Ayan, very exciting ang mga komento ninyo ngayon. Ang sabi ng ating top fan na si Joe Asuncion, syempre si Ray Adriano Bravo Jr. Kawawa naman siya, unang-unang vlogger pero ang konti ng views, support lang sa matanda please. Uy, huwag naman kayong ganyan. And ito sigurong si Ray Adriano Bravo kailangan i-promote ng mabuti ang sarili niya upang marami siyang makuhang followers. Susunod po, ayan, sabi po ni Raymond Carrion Dimitui, na isa rin po sa ating top fans, si Idol TikTok Romeo Katakutan para pag-usapan ang talapia at bulaklak ng kulabasa po. Good morning po mga idol. Yan, si Sir Romeo. At alam naman natin talagang sikat na Kapampangan content creator ngayon at talagang napaka-generous ng ating kababayang ito. Si Jersey G. Salonga Jersey na always everyday commenting on our topic question of the day, sabi niya, si Dennis Tayag, check. Si Team Canlas TV, alam ko na guest na natin tong si Team Canlas TV noon, no? Alam ko sa ano pa siya, sa programang Nanu Pata, hindi ako nagkakamali, no? And napag-usapan namin dito yung kanilang mga iniluluto na primary content na kanilang ginagawa. Ito namang si Nicole Kaluwag ay nakapanayam naman ng ating kasamahang si Sonia P. Soto ni Ate Son, no? Sa kanyang programa dito sa CLTV na Bawal ang Chismis kay Sonia P. Soto. Upang mapanood po ninyo yan, nandyan po yan, naka-upload po yan sa ating YouTube channel. And sabi rin niya, si Mika Salamanca. Sino ba itong si Mika Salamanca? Wala akong kaalam-alam. Sino ba itong Mika Salamanca? Baka kilala to ni Gian UC. And meron din nakalagay dito, sabi niya, H2O. Sino si H2O? Ha? Alright. Sabi naman po ni Adrian Gray Simbulan Nemi, Imengay Vlog po ang po The Millennial Filipina Supernatural. Yan talaga yung mga ano. Alam ko si Millennial Filipina, na-guest na natin yan dito sa programa natin kung di ako nagkakamali, no? Pero kung hindi man, hopefully in the future, no? Mag-guest natin sila. Ha? And alam naman natin talagang nakakatuwa yung mga content na ginagawa ng ating mga kababayan ngayon sa social media. Maraming salamat po sa inyong pagtugon sa ating topic question of the day. Keep them coming. And alam ko hanggang ngayon ba, pumipili pa rin tayo ng commenters para na makakatanggap ng 500 pesos worth of gift certificate at 500 pesos worth of sports gear mula sa SM Clark Decathlon branch dyan. Ha? Kasama pa ba sila? Pero bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Inihahanda na sa Barangay Lourdes Northwest sa Angeles City, Pampanga ang pagdarausan ng reenactment ng Siete Palabras at Papako sa Cruz sa darating na Biyernes Santo. Isa ito sa mga tradisyong taong-taong ginagawa, subalit nahinto noong kasagsagan ng pandemyang COVID-19. Silipin natin ang preparasyon sa barangay na ito sa ulat ni Paulo G. Santos. Nililinis na ang mahigit 14 na hektaryang loteng ito sa Barangay Lourdes Northwest, Angeles City bilang paghahanda sa mahal na araw. Taon-taon kasi bago ang pandemya ay napupuno ito ng mga namamanata pagsapit lamang ng Lunes Santo. Dito rin idinadaos ang reenactment ng Siete Palabras o Seven Last Word at ang pagpapapako kay Hesukristo pagdating ng Biyernes Santo. Isa sa mga namamanata sa Barangay LNW ay si Alan Del Rosario. Nagpapasampu ng krus tuwing Miyerkules Santo tapos pag Huwebes Santo nagpapadugo. Yun na yung nakagisna natin na talagang sinauna pa. Lunes Santo hanggang Biyernes Santo,
Yun na yung nakadit na namin. Kailangan, sana, wag na nilang tanggalin. Ayon kay Barangay Kagawad Leonel Bernardo, pinaghahandaan na nila ang dagsa ng mga namamanata maging ng mga turista dahil nagluwag na rin ang mga health restriction dulot ng COVID-19 pandemic. Ito po, umaabot noon. Sa expectation ko, yung Lord's Northwest ay umaabot ng 20,000 population. And then yung mga dumarayo dito, mga 50,000 hanggang 60,000 tourist attendees na umahabot hanggang ng kumulang sa 100,000 o 80,000 ng mga attendees dahil ang aming crucifixion site ay umaabot ng 14 hectares at meron po siyang 7 hectare na parking lot. Paliwanag ni Bernardo, pangunahin sa kanilang pinakikitunguhan ang usapin ng public order and safety. Dito umano pumapasok ang mahalagang papel ng mga force multiplier gaya ng barangay tanod. Naghahanda na rin umano ang mga barangay health workers. Gagawin ng barangay yung public and safety. Meron tayong magtatalaga dyan ng mga health workers ng ating health center, yung mga disaster office na nanggaling sa Ciudad Angeles na nakaantabay dyan dahil napakainit po ng panahon. Minsan nagkakaroon po ng mga heat stroke o mga nawawalan ng malay dyan dahil sa kanilang panata na nagpapalaspas sila, nagpapadugo. Yan nakantabay pa rin tayo sa kanila para sa ating kaayusan. Samantala, nagpaalala naman si Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere sa publiko na pupwedeng magdulot ng masamang impeksyon sa pangangatawan ang pagpepenetensya gaya ng pagpapapako sa krus. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Gumawa ng ilang artworks na hango sa mahal na araw ang Kapampangan artist na si Dodgy Aguinaldo. Ilan sa mga ito ay dioramas, paintings at wood arts. Naging tradisyon na umano ng Kabalan artist ang paggawa ng obra batay sa mga nalalapit na okasyon. Silipin natin ang kanyang mga likha sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Tuwing papalapit ang mahal na araw, abala na sa paggawa ng sari-saring obra ang Kapampangan artist mula sa Mabalacat City na si Dodgy Aguinaldo. Taon-taon ay iba't ibang uri ng sining ang kanyang inilalabas. Mayroong mga painting na mga penitensya na tinatawag na magdarami at salibatbat sa Kapampangan. Noong 2022, naging agaw pansin sa harap ng kanilang bahay ang life-size image ng penitensya. Gawa ito sa manikin at isinali sa Maleldo exhibit sa Bale-Balayan ng Kapampangan Culture Advocate na si Peter De Vera. Ngayong taon, mga diorama naman ang naisipang gawin ni Aguinaldo. Ito ay maliit na imahe ng bundok ng Kalbaryo o Golgotha na kilala rin bilang Skull Mountain. Dito ay tinayo ang krus kung saan nakapako si Jesucristo. Gumawa rin siya ng isang kubol kung saan ginagawa ang pabasa. Mayroon din siyang imahe ng 3 krus na gawa mula sa ugat ng kahoy at ang kanyang bersyon ng artist sacrifice. Ito kasing damidal na to, ito yung halos ginagamit ng mga artist pag nag-illustrate para makita nila yung mga proportion. Ngayon, dahil meron na akong bago na maliit, ginawa ko na siyang ganito. Para sa pang Holy Week din, ipinapakita ko lang dito. Ayan. Yung parang nakatali yung mga kamay na wala siyang limitado. Yung income, limitado yung parang pag-asa na walang nakakakilala sa kanya, gano'n, parang ganyan. Walang nakakilala sa kanya pero patuloy siya sa Oo, patuloy sa paggawa. Ipinost umano ni Aguinaldo ang kanyang mga obra sa kanyang social media account na nagustuhan naman ng ating mga kababayan. Mayroon na umanong kumuha sa pabasa at bundok Kalbaryo na diorama, kaya ngayon ay muli siyang bumubuo ng bagong obra. Ito yung kung saan yung pinako si Jesus. Ito yung tinatawag na bundok ng mga bungo. Kaya kung mapapansin nyo, may bungo siya pero hindi ko pinapakitang bungo talaga siya. Bali dito kasi yung Kalbaryo ni Jesus nung umakyat siya hanggang doon sa pinako siya doon. Tapos, kung mapapansin nyo, may kuweba rito. Ginawa ko na shortcut para doon siya lilibing. Actually, marami pa. May mga damo-damo pa tayo. Yung mga kulay ng mga lupa. Tapos palilitawin ko pa yung mga parang mga bato-bato.
Nagtatrabaho si Aguinaldo sa Mabalacat City College, ngunit gumagawa siya ng mga artwork sa kanyang libreng mga oras. Nakahiligan daw niya ang paggawa ng sining batay sa nalalapit na okasyon tulad ng mahal na araw. Gumagamit umano siya ng samut-saring mga bagay na makikita sa kanyang paligid. Yung tatlong cross naman to, na ugat siya ng isang halaman. Actually, baliktad to eh. Hindi naman siya ganyan eh. Ganyan siya. Tapos ugat. Ngayon, pinutol-putol ko siya. Ginawa ko na siya. Bali, tatlong cross, parang ganyan ang harap niyan. Mayroon na rin siyang natapos na diorama ng isang tradisyonal na bahay kubo ng mga Pilipino. Ang bubong nito ay gawa sa balat ng puno ng saging habang kawayan naman ang iba pang bahagi. Kumpleto ang gamit sa loob, gaya ng painting, upuan, higaan at banig at ang hapagkainan. Sa ibaba ay makikita ang isang balon, gareta, palikuran, lutuan at maging ang sibakan ng kahoy at iba pang detalye na mabusising ginawa ng malikaing mga kamay ni Aguinaldo. Kasama daw ang dioramang ito sa kanyang nalalapit na exhibit para sa National Cultural Heritage Month sa darating na Mayo. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isang pelikula na gawa ng isang sikat na Kapampangan at world-class film director na si Brillante Mendoza ang nakatakdang ibalabas sa kauna-unahang Summer Metro Manila Film Festival na gaganapin ngayong Abril. Ito ang pelikulang Apag na hango sa salitang Tagalog na hapagkainan kung saan bida ang mga sikat at mahuhusay na Kapampangan actors gaya na lamang nina Jacqueline Jose, Gladys Reyes, Lito Lapid at syempre si Tanggol, Coco Martin. Nagsimula ang premiere nitong 2022 hanggang 2023 at ipinalabas ito sa iba't ibang international film festivals gaya ng Busan International Film Festival, Warsaw International Film Festival, World Film Festival ng Bangkok, Seoul International Film Festival at Asian Film Festival sa South Korea. Ayon kay Mendoza, ang konsepto ng pelikula ay pagpapakita ng mayamang kultura ng bansa at pagpapahalaga sa kaugalian ng pamilyang Pinoy. Bukod pa rito, binigyang diin ng direktor ang paggamit ng wikang Kapampangan sa pelikula upang magbigay pugay sa lalawigan ng Pampanga na kanyang pinagmulan. Siyempre, highlights din umano sa pelikulang Apag ang masasarap na pagkain o lutong Kapampangan. Para sa mga kabalan natin na excited mapanood ang pelikulang Apag, showing na po ito simula April 8 to 18 sa lahat ng sinihan sa buong bansa. Talagang nakaka-proud po na ang kulturang Kapampangan ay ma-feature sa isang pelikula na nagawa pa ni Brillante Mendoza. Ang apag po sa wikang Kapampangan nga, ibig sabihin po ay hapagkainan at usually po ito po ang ang apag, ano ang hinihahapag sa mga bisita. Mukhang katakam-takam sa pagkain at katakam-takam sa acting ang pelikulang Apag. Kaya panoorin po natin simula April 8 to 18. At abangan sa ating pagbabalik ang ibang anunsyo dito lamang po sa Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday po muna kay Sir Victor Jose
Luciano. Siya po ang dating President and CEO ng Clark International Airport Corporation. Matagal na pong panahon yan. At alam ko siya pa rin ay patuloy na naninilbihan sa ating pamahalaan. And Sir Luciano, sana po'y maging masaya ang inyong birthday. Kasama ng inyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers at marami pang iba. Sana po'y mabusog sila sa inyong handaan ngayong birthday po ninyo. At syempre dalangin po namin ay maraming pang blessings at gabayan kayo ng ating Panginoon, bigyan kayo ng malakas na kalusugan at pangangatawan. Enjoy your day and may you have more birthdays to come. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Sir Victor Jose Luciano. Birthday din ni Janus Lacanlale. Jan, happy birthday sa'yo. And sana'y masaya ang iyong kaarawan ngayong araw na ito together with your family. And alam ko, baka magluto ng masarap na handaan ngayon si Daralea Lacanlale, no? Dahil birthday mo. Talaga namang katakam-takam yan. And for your birthday, sana'y marami kang matanggap na regalo and maraming blessings and maging maayos ang iyong buhay, trabaho, maging successful ka sa iyong buhay. Enjoy your day. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Janus Lacanlale. And shout out kay paring Raf Musni. Raf, kumusta ka na? Nung isang araw, meron akong pinamisyon kay Rafael Musni. Meron akong pinahanap na nagbebenta ng tuyo diyan sa may bagong gawang City Plaza Market diyan sa City of San Fernando. Tagal ko nang hinahanap, pero si Rafael Musni nahanap niya yung nagbebenta ng masarap na tuyo diyan. And Raf, ingat ka lagi and hope to see you soon again. Paring Raf, ingat. God bless you more. And sa ating topic, question of the day, sinong content creator ang gusto niyong mapanood sa ating programang topic? Sino ba? Sabi ni Marilyn Mercado de Maquibo, ayan, ito. We're in Pampanga, WIP, Sir Louie R. Season and Sir Mark Cunanan. Alam ko, na-guest na rin namin to dati sa Nanupata, kung di ako nagkakamali. Si Louie po kasi ay aking kaklase noong panahon ng high school sa Pampanga High School. Naku, napakatalino po niyang si Louie R. Season. Alam ko, nakatanggap pa yan ng maraming medalya. At syempre, nung panahon namin, hindi ho kami nagkokopyahan niyang si Louie. Matalino ho kasi kaming estudyante noon sa Pampanga High School. Sabi naman ni Rizel Gonzalez, Life with Arkia, Mami Shay. Si Lane Ang, ayan, nabanggit na kanina, The Millennial Filipina, si Mami Maika, Mengay Vlog, at si Jays Merin, yan ha. O, sa mga natin, sa producer natin ha, maraming mga gustong ipag-guest yung ating mga viewers ha. Tingnan natin, sana makasingit tayo sa schedule ng ating mga content creators. Si Jeffrey Esguera Rivera, Ka-Brother Vlogs at Kalina Brothers. Alam ko meron akong napapanood na brothers din. Yung nakamotor sa nakamotor lang yung motorsiklong maliit, tawag doon. Mga scooter doon, mga Mio, tapos biglang bababa, sabi, walang gigilos, walang gagalaw. Tapos pala, mamimigay lang ng pera. Pinapakaba pa yung mga taong nakatayo. Ang dami-dami po talaga nating magagaling na content creators, lalo na dito sa Pampanga. And hopefully nga po, maging bisita po natin sila sa ating programa. Sa puntong ito, bigyan daan naman po natin ang mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw ng Huwebes. Pinapaalam po ng PELCO 2 na magkakaroon ng scheduled power interruption sa April 1, araw ng Sabado, sa pagitan ng alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, 5 oras, mainit na panahon pa naman. Ang mga apektadong lugar ay ang ilang bahagi ng Santa Rita sa Barangay Bekuran, Purok 1 at ilang bahagi ng Purok 2, 3 at 4. Ito po ay para sa isasagawang relocation at installation of distribution,
transformer. So sa mga apektado po ng brownout na 'yan, ihanda na ang pamaypay, ihanda ng tubig, dapat puno ang batya, mga timba o mga drum dahil siyempre mainit ang panahon niyan, tapos brownout, malaking sakripisyo at pagtitiis po 'yan. Abangan ng pagsama-sama ng mga national agencies, local at overseas companies sa gaganaping Mega Job Fair sa March 31 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Events Hall Lower Ground Floor, Star Mall, San Jose del Monte, Barangay Kaypian. Paalala lamang na dalhin ng inyong kompletong requirements, siyempre ballpen bilang panulat, alcohol, resume o curriculum vitae o CV, at panatilihin pa rin ang physical distancing. Siyempre, nasa pandemya pa ho tayo, mas mainam na po ang tayo ay sumunod pa rin sa minimum health and safety protocols. Manatili pong nakantabay sa Facebook page ng City of San Jose del Monte Public Employment Service Office para sa karagdagang impormasyon tungkol sa job vacancies at iba pa pong detalye. Isang webinar na may pamagat na Network Fundamentals, Internet Connectivity Best Practices for Local Government Units ang isasagawa ng Integrated Business Permits and Licensing System o IBPLS sa darating na April 4 simula alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Isang oras po ang webinar na ito. Ang webinar ay para sa mga local government units na nais na ma-enhance ang kanilang internet connectivity at matuto ng best practices sa network fundamentals. So, para sa mga nais na lumahok, bisitahin ang FB page ng IBPLS DICT Region 3 at hanapin ang post tungkol dito. Iniimbitahan ng mga government agencies sa Central Luzon sa first batch ng 2023 Interagency Blood Olympics na nagsimula nitong March 27 at tatagal hanggang March 31. Magtungo lamang sa Regional Blood Center ng DOH CLCHD sa Diosdado Macapagal Government Center sa Barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga simula alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Sa mga nais naman na magpa-schedule ng blood donation, makipag-ugnayan lamang sa Central Luzon Regional Blood Center o mag-message sa kanilang Facebook page sa Central Luzon Regional Blood Center, CLCHD. At sa mga nais na maagang ma-feel ang Semana Santa, iniimbitahan po namin kayo na panoorin ang Tulaok, a Lenten Zarzuela. Ito po ay gaganapin sa April 2 sa may Clark Development Corporation Parade Grounds. Sa April 2 po yan, alas 6 po ng gabi. No, libre po yan, wala pong bayad dyan. At alam niyo po ang CDC Parade Grounds ay usually pasyalan po yan. So, kung kayo papasyal doon, maganda hong panoorin nyo na rin po ang Tulaok, a Lenten Zarzuela sa April 2. Yan po ay Palm Sunday o anong Palm Sunday sa Tagalog? Palaspas de Domingo ng araw ng sige na nga, Palaspas, araw ng linggo ng Palaspas, ha? And start na po yan ng Holy Week. So tamang-tama po na mapanood po niyo ang Tulaok. And siyempre, kung kayo ay nasa bahay lamang, maaari nyo pa rin hong panoorin ang Tulaok sa inyong TV screens dahil ito po ay ilalive ng ating istasyong CLTV 36. At sa ating pong pagbalik, makipagkwentuhan tayo kasama ang ating kabalan na isang YouTube and TikTok content creator. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Binabati ko ng maligayang kaarawan si Karina Bung David Serrado. Happy birthday sa iyo, Bung. Kung nasan ka man ngayon, ay sana'y masaya ang iyong pagdiriwang ng iyong kaarawan. Kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, and many more special guests. At kung ikaw ay manlilibre, wag mo naman akong kalimutang imbitahan. And for your birthday, Bung, dalangin namin na siyempre good health, success sa buhay, maraming blessings, and sana makatanggap ka ng maraming regalo. Enjoy your day and may you have more birthdays to come. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Maria Karina Bung David Serrado. Happy birthday din kay Kay Vitangkul. Kay, happy birthday sa'yo. And syempre, katulad ni Bung, sana'y masaya rin ang iyong pagdiriwang ng iyong kaarawan ngayong araw. At sana'y mabusog ang iyong mga bisita dahil sa iyo ang pagkain ng mga bisita ang kakain. Wishing you good health and more blessings. At syempre, maabot mo sana lahat ng iyong mga pangarap sa buhay. Enjoy your day. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday kay Vitangkul. At basahin na po natin ang inyong mga komentong ipinadala sa ating topic, question of the day. Sinong content creator ang gusto nyong mapanood sa topic? Ang sabi po ni Sir Brother Louie, si Sir Louie Clemente po ito ng ating si Posco, ha? Sino si Chris Punsalan? Ako, gusto kong mukhang magaling yata itong si Chris Punsalan at si Sir Louie. Inire-request na ma-feature natin si Sir Chris Punsalan. Si Ned Galvez, ito, si Bells TV, na-guest na natin yan. Nagpunta ng Cambodia. Sina paring yung mga alaga niya. Iba-iba yung si Kabulak Boy. Ito, alam ko, na-guest na rin natin si Kabulak Boy. Si Mengay Vlog, na-guest na ba natin? Pero hopefully, mag-guest po natin ang inyong mga request. Thank you po, Miss Ned Galvez. Si Nancy Bambayabut, si Katoto Berto po, Kapampangan vlogger from Makabebe. Ang naaalala ko ngayon dito sa komento natin ay ang Makabebest halo-halo. Naku po, maraming sanggap na halo-halo yan talagang Makabebest halo-halo na yan. Pero si Katoto Berto, gusto kong mapanood yung niyan. Very kasi parang may naririnig ka mga bagong content. No? So, may patangu-tangu pa tong si Angelica Cara sa akin habang binabasa ko. And then, si Irma Ragasa, si Mommy John, and Liam. Ayan. So, inilista nyo ba yan, yung ating mga komento, ha? Meron tayong mga prospective guests in the future, mga kasamahan natin, mga kaibigan nating mga content creators. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala niyo ang mga komento sa ating topic, question of the day. Babasahin po natin lahat yan. Ang inyong mga pabati, greetings at shoutouts, pati na rin kung meron kayong mga pabati ng birthday bago po matapos ang ating programa, maya-maya po lamang. Taong 2013 pa lamang ay nagsimula na raw sa paggawa ng YouTube content ang ating bisita ngayong araw. Hindi tulad ng ibang mga kabataan na nakakapaglaro at nakakapaghabulan sa labas ng kanilang bahay, ang ating bisita lagi lamang daw nasa loob ng kanilang tahanan dahil sa kanyang karamdaman. Kaya naman, naisip niya na ipagpatuloy pa ang paggawa ng content at nag-viral na rin ang ilan sa mga ito sa TikTok. Makipagkwentuhan tayo ngayong araw kasama si Marilyn Kiambao at alamin natin ang kanyang mga ginagawang YouTube at TikTok content na kinabibiliban ng mga netizens dahil sa kanyang katatagan ng loob.
Welcome sa topic, Marilyn. Kumusta ka? Hello po, good afternoon po. Mabuti naman po. Ayan, Marilyn, katulad ng ating mga nagdaang bisita sa ating programang topic, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong i-greet, mga mahal sa buhay, kapamilya, kaibigan, followers, subscribers, dahil siyempre, uy, linwala pala yung Marilyn Ken TV. Ot na yun, nakuman mo, Granit. Sana wala kang makalimutan at sana walang magtampo. Ha? Go ahead sa inyong greetings, Marilyn. Hello po, una po sa lahat, salamat po sa Diyos sa pagkakataon pong na-interview niyo po ako. And shoutout po sa mga pamilya ko, sa mama ko po, sa papa ko po, sa mga classmate ko po na nagpapa-shoutout, sina Eliza po, si Crystalline, sina Nicole, lahat po sila, hindi ko na po kayo maisa-isa. And sa mga teachers ko po, sa mga sina Tita Yepo sa San Jose, sina Tatang po, sina Manong, lahat po ng mga kamag-anak ko po, shoutout po sa inyo. And sa mga ka-church po namin na walang sawang tumutulong po sa akin lagi kapag nako-confine po ako. Nagbibigay po sila ng tulong sa akin sa oxygen. And sa mga Good Samaritan po na mga nagbibigay po ng tulong sa akin, maraming salamat po sa Diyos. Ang Diyos na po ang bahala pong gumanti sa inyo. Maraming salamat po. Ang dami-dami palang nais na batiin at i-shout out ni Marilyn kung sakasakali pala matatapos ng ating programa, meron pa siyang mga binabati. And nabanggit kanina ni Marilyn, nagpapa-shout out yung kanyang mga kaklase. Nag-aaral ka pa ba ngayon, Marilyn? Opo, sa ngayon po, grade 12 po ako. And naka-online lang po ako. Pag nag-e-exam po, dun lang po ako mapasok sa school. Ayan. So, saan ka nag-aaral? And Sa ano Pampanga ang High. course and strand na kinukuha mo ngayon? Kasi alam ko, under ka na rin ngayon sa K-12, Marilyn. Opo. Nag-aaral po ako ngayon sa Pampanga High School po. Grade 12, Homes 13 po. Homes po yung Yan. kinuha ko. Alam mo, yung PHS ay talagang kilala sa pagpaproduce ng magagaling na alumnus. No? At alam ko, ang ating dating Pangulong Diosdado Macapagal, i-research nyo nga kung tama, pero alam ko, si Diosdado Macapagal ay graduate dyan sa may PHS. And ako rin naman ay nagtapos sa paaralan na yan kasama ng aking mga kaibigan. And syempre, ang ating tourism officer ng San Fernando na si Ching Pangilinan. Kumusta naman ang iyong pag-aaral? Hindi ka ba nahihirapan na kahit ikaw ay virtual pa rin, Marilyn? Nahihirapan po, pero nakakaya naman po. Kasi tinutulungan din naman po ako ng mga classmate ko kapag may hindi po ako naiintindihan po sa mga assignment ko. Nagtatanong po ako sa kanila, tinutulungan po nila ako. Ayan. And syempre, ano ba yung favorite subject mo, Marilyn? Ay, hindi ko po alam. Nahihirapan po kasi ako sa school today kasi po dahil nga po nagbibigay lang po sila ng module, then ako na po mismo yung mga sasagot po, ganun. Okay. So, sige, huwag kang mag-alala. Kahit ganyan talaga, walang madali sa pag-aaral. Opo. Kahit itong mga kasamahan ko dito, lalo na si Ray Bravo, nung kapanahonan niya nag-aaral ng World War II, hirap din siya sa pag-aaral noon. Lalo na gasera lang siya nung panahon na yon at nagtutulak ng kariton lang upang makapunta sa kanyang eskwelahan. And kailan ka nagsimula at sa paggawa ng content, video content, social media content, Marilyn? Noong January lang po ako nag-start kasi po may nag-viral po ako sa TikTok nung December po. Shinare ko po kasi dun yung nung nagkasakit po ako ng October, shinare ko po dun yung experience ko po. And then, ayun po, sabi po nila na itry ko daw po mag-vlog para may income daw po ako and makatulong daw po sa akin.
Okay, ayan Marami na. naman po So, sumusuporta po recent, sa akin. okay. Pero recently, ito yung mga nag-trending mo. Pero ilang taon na gumagawa ka na rin at naipopost sa social media. Opo, Meron bang ganun or itong January lang talaga? ano lang po, sa TikTok lang po talaga ako po nag-share. Naging libangan ko po yung TikTok nung may sakit po ako. Dati nga po nahihiya po akong mag-TikTok nang may oxygen. Tinatanggal ko po siya pag gagawa ng mga content sa TikTok. And then yun nga po, nung nilakasan ko na po yung loob ko na mag-oxygen na i-share po sa kanila yung sakit ko. Yan. So, si Marilyn pala ay talagang marami ang nakatutok sa kanya, nanonood sa kanyang mga ginagawang social media content. Siyempre, unexpectedly, no? Na-share niya ang kanyang buhay sa ating mga kababayan. Pero sa ating pong pagbabalik, alamin natin kay Marilyn kung bakit niya naisipang gumawa ng content. Kung bakit niya naisipang i-share ang kanyang buhay sa ating mga kababayan. Kaya wag mo muna kayong lilipat ng channel. Wag mo kayong lilipat ng Facebook Live. Dito muna kayo sa topic. Marami pa ho tayong pag-uusapan. At nagbabalik po ang inyong programang topic. Happy birthday kay Mark Fernandez, ang lovey-dovey ni Charlene Cayabyab, nakasamahan natin sa Sunstar Pampanga. Mark, ngayong birthday mo ay sana ay bigyan ka ng very, very meaningful gift ni Cha. And syempre, lahat sana ng mga birthday wishes mo ay matupad, makapag-celebrate ka ng iyong kaarawan kasama ng iyong pamilya, mahal sa buhay, and siyempre ng iyong mga kaibigan. Wishing you good health at marami pang blessings, Mark. And magmahalan kayo hanggang gusto nyo ni Cha. Enjoy your day! Mag-birthday ka rin hanggang gusto mo. Happy birthday, Mark Fernandez. At syempre, narito na po ang huling batch ng mga komento sa ating topic question of the day. Sinong content creator ang gusto niyong mapanood sa ating programang topic? Ayan. Ay, ito. Nag-guest na natin ito. Sabi ni Pao Morales, si Jay Miranda. Si Jay ay kapatid ng aking kaibigan na si John Larray Miranda at saka siyempre ni Jay. Paring Jay, John, kumusta na kayo? At imagine nyo, talagang napakalayo na ng narating ni Jay Miranda. Ha? Proud of you, Jay! Tsaka alam itong si Jay, hindi naman nalalayo yung itsura namin. Kahit i-search nyo pa sa Facebook, magkasing pogi kami ni Jay Miranda. Ang sagot naman po ni Oily Me de Jesus, si Glenn, hindi pala siya to, kala ko si Oily Me. Emilio de Jesus, magkapangalan lang pala kayo, I'm so sorry. Ang sabi po niya si Glenn Maglangke Vlog. Yan. Sino kaya itong si Glenn Maglangke? Oo nga pala yung farmer, yung magaling magluto. Oh, nako, yung isang araw
lagat hito ang kanyang inihanda sa kanyang mga kasamahan sa bukid. Nagugutom tuloy ako. Hello po sa inyo, Sir Glenn Maglangke Vlog. Si Geraldina Sombilio Diaz, ang sabi niya, G-Zone TV. Ano kayong G-Zone TV? Ha? Tignan natin yan para search natin ano yung G-Zone TV. Si Judy Tonga Pascual. Kabulakboy, ang nice siyang mapanood sa ating programa. Alam nyo kasi pag ako naiisip ko yung vlog na yun, iba kasing vlog yung naano ko eh. Yung vlog pag bumagsak ka, vlog. Eh kapag parang pag ako nag-vlog, nasa third floor tayo ngayon, pag ako nag-vlog, baka tumuloy-tuloy tayo. Hanggang doon sa ground floor pag ako nag-vlog. Joke lang yon, kayo talaga. At syempre kasama pa rin ho natin si Marilyn Kiambao, isa po sa ating kilalang content creators dito sa atin, dito sa Pampanga. Marilyn, bakit mo muna naisipang mag-vlog? Kanina nabanggit mo parang naiinip ka. Pero syempre, ano yung parang nasa likod nito? Kasi mahirap yan na i-share mo yung buhay mo sa ating mga kababayan. Bakit mo naisipang gumawa ng content? Matagal na po akong sinasabihan nila mama ko po na i-try ko daw po yung mag-vlog. And then pati na po yung doktor ko, sinabihan na din po kasi niya akong mag-vlog. Kaso po, hindi ko po kasi alam kung ano po yung content na gagawin ko. And then sabi niya po, yung a day in my life ko lang po, i-share ko po yung sakit ko, ganun po sabi ng doktor ko. Hanggang sa, nung nga nag-viral na nga po ako sa TikTok, and ayun po, dun po nagsimula na sinabihan na po ako ng mga followers ko po na i-share ko po yung sakit ko, kahit anong content lang daw po, isusuportahan daw po nila ako. Kaya Ayan. ginagawa ko yung best ko na gumagawa po ako ng content. Ginagawa ko, sinashare ko po sa kanila yung ginagawa ko sa check-up ko, ganun po. Ayan. And nag-greet mo ba kanina yung doktor mo? Sino ba yung doktor mo, Marilyn? Shoutout po kay Dr. Kay Doc Sempao po. Naku, baka magtampo si Doc sa'yo. Hindi mo sabihin natin ngayon sa TV, siyempre. And malaki ang naitutulong niya sa'yo. Hello, Doc, ha? Huwag mo itong pabayaan tong si Marilyn, ha? And Marilyn, gaano ka kadalas na gumawa ng content? Weekly, monthly, and siyempre, nag-aaral ka. Kailangan talagang yung pagmamanage mo sa oras mo. Ilang beses ka ba gumawa ng video content para sa social media, Marilyn? Noong unang gawa ko po, every week po akong nag-upload. Kaso, ano po kasi noon, break po kasi noon, wala po kaming ginagawa sa school, sem break. Kaso nung nagka-school na po ulit, every month na lang po ako nakakapag-upload dahil sobrang busy po sa school. Hindi ko na po siya nabibigyan ng time. Oo. Siyempre, ano muna, study first muna, siyempre, para makatapos ka ng pag-aaral. And nakikita ko nga yung mga videos mo, usually parang kasama mo yung mga classmates mo sa video mo. Parang may kamukha nga doon si Red Reyes kanina, no? Dito sa ating mga kasama, parang si Red Reyes yun, nakamukha ni Red Reyes. And ito bang pag-vlog mo, no? Siyempre, marami na ngayon ang nakakapanood sa iyo. Papaano muna ito nakatulong sa iyo? Sobrang saya po. Nagiging mas lumalakas po ako, mas nai-inspired po ako na lumaban po talaga sa buhay. And dahil nga po maraming sumusuporta, marami din pong nag-pray sa akin na gumaling na po ako, ganun po. Ayan. And ano ba yung health condition mo, Marilyn, para sa kaalaman ng ating mga manonood? Noong 2012 po na open lungs biopsy po ako, na diagnose po ako ng interstitial lung disease. Wala po siyang specific na gamot. Oxygen lifetime lang po. And ang sabi po ng doktor, ang cure na lang daw po sa akin is lung transplant. Pero wala po kasing operasyon dito sa Pilipinas ng lung transplant. Sa ibang bansa lang po. Kaya imposible din pong maoperahan po ako. Ayan.
And alam mo ba, Marilyn, na palagay ko sa mga content na iyong ginagawa, marami ka rin nai-inspire sa ating mga kababayan dahil sa iyong katatagan. Siyempre, meron din sa kanilang mga kamag-anak ang may karamdaman siguro or sila mismo may karamdaman din. Pero ikaw, nakikita na lang tuloy-tuloy lang. And anong feeling na marami kang nai-inspire sa ating mga kababayan? Masaya po, may mga nagko-comment nga daw po na kahit daw po sila may sakit na ako daw po lumalaban sila, parang gusto na daw po nilang sumuko, pero 'pag nakikita daw po nila ako, lumalakas daw po yung loob nila, kaya lalaban din daw po sila sa sakit nila. 'Yun po, masaya lang po na nakaka-inspire din po pala ako. Okay. And naiisip mo ba na kasi siyempre, alam mo yung napakasimple lang ng buhay mo, pero naisip mo ba na ikaw ay sisikat at magte-trending hindi lang dito sa Pampanga pero sa iba't ibang bahagi ng mundo? Hmm, hindi ko po naisip 'yun kasi mahiyain po ako and nasa bahay lang po ako, kaya hindi ko po alam talaga na sisikat po na magba-viral po yung video ko na 'yun. Alam mo, isa rin sa ano ko yan sa totoo niyan, mahihayin din ako, totoo, sa personal. Kahit itanong mo pa sa mga kasamahan dito ko sa CLD, mahihayin talaga ako. Totoong-totoo man yan. And siyempre, ngayon marami nang nai-inspire sa'yo, marami ka nang napapasaya. Palagay ko, tatapusin mo muna yung pag-aaral mo bago gumawa ng content o may ginagawa kang content ngayon na aabangan ng ating mga kababayan? Nagfo-focus po muna ako sa study, then after po maka-graduate, magvo-vlog na po ako, dun na po ako talaga magfo-focus dun. Kapag naman po may mga ganap naman po, and example, pumupunta po sa school or nagpapa-check-up, bina-vlog ko po siya para po may magawang content po. Ako din po kasing nag-edit ng mga videos ko, and ano din po kasi nakakaubos po siya ng oras para sa Alright. school. Okay. So ikaw lang talaga. As in walang tumutulong sa pag-i-edit and nakakabilib naman kasi yung ibang video creators kasi kumukuha pa ng mga video editors pero ikaw lang mag-isa. Paano mo lahat natutunan ito? Nagse-search lang din po ako sa YouTube. May mga kakilala din po akong napagtatanungan ko po kung ano po yung mga ginagamit po nilang apps for editing, yung mga sounds po, yung ganun po. Nakakakuha po ako ng idea sa kanila. Ayan na. Talaga namang nakakabilib ang storyang ito ni Marilyn. Pero Marilyn, siyempre, ano ang nais mong ipahatid na message sa ating mga kababayan? Siyempre, suportahan ka and pasalamat ka na rin sa iyong mga followers na talaga namang nakatutok sa iyo araw-araw. Go ahead, Marilyn. Sana po patuloy niyo po akong suportahan sa pagbe-vlog ko. Huwag po sana kayong magsawa sa akin, and maraming salamat po sa inyo sa walang sawa po na pagsuporta. Yun po, mag-ingat po kayo palagi. Maraming salamat po. Marilyn, panghuli na lamang, ano ba ang iyong TikTok account para sa mga nais na mapanood ang iyong ginagawang mga content? Marlene Kiambao lang po sa TikTok and YouTube din po, Marlene Kiambao. Ayan. So, ayan po mga kababayan talaga nang pong nakakabilib, nakaka-inspire ang kwento ni Marilyn sa kabila po ng kanyang kondisyon, nakakapag-aral ng mabuti. Medyo mahirap lang ngayon dahil virtual, sabi nga niya. And nakakagawa pa siya ng video content na isi-share niya ang kanyang buhay. And siyempre, marami ang nai-inspire, marami ang lumalakas ang loob dahil sa kanyang ipinapakitang katatagan sa kabila ng kanyang karamdaman. Saludo kami sa iyo, Marilyn, at naway maging successful pa ang paggawa mo ng mga videos at dumami pa ang iyong followers sa social media. God bless you more, Marilyn. Oras na po Salamat para po. magpaalam. Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating programang topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Calogranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo
CLTV 36. Atin to, 500 episode na natin ito. Thank you po.